kaya tabas bumulag mapurol ang kanyang hasa. Bumulag akong pulan na punuan na armada. Yo, tara sa orang padugaan nito karon sa Braco Barn Food Up 2023 year-ender event. So, TSO magsaba. So, ato na yung second battle karon. MC Sumalef, Hilog pa lang sa mangganing mga storya nila. Ayog to obra, di kaong piloto sa kagtodo. Hantod sila muha nga, dayaw lang og pasigat sa nilang ulo. Shoutout sa tanan, sa akong amigo, si Simon, sa NHA. Special shoutout po sa mga tropa ni NHA by. So, MC to my right, introduce yourself. Simple rane para di kay sakit. Palihog na ugi na katong mga nakikabit. Nakisakay sa eksena para 3J Batang Kandado, shoutout ay kay 3J diya sa Dubai, sa akong mga kauban diya sa Amway. Let's go! So, first round para kay Composta. Let's go! Check! Trono sa oro, make some noise! Ay pag-apil-apil, we don't need your voice! Kinsa man ka? Tubag! Kung di ka gusto nga round 1 pa lang, pati ka na takaghubag! Kung di ka gusto nga round 1 pa lang, pati ka na takaghubag! Mercy J, katong hinawayon, sa kadadula, bisag kinsa gadamayon, pwes karon, ako ning tudlo ang objection, ako ning patagamon! Malas ka, kay giagbat ka sa kuha, nga way kurat, kung magsulat bugat o di basta-basta, sulay o babag sa dalan ko, di ba tabas-tabas ka? Maayo na daw ni, ingon siya. Maayo ka, busa di ay, wala kay sakit. Ang hapak walay dulot, sa liog di makagilit. Sa liog di makagilit. Ang weak ang spit, bisag iagi pa sa singgit. Trono sa oro matchmaking, lupik pa'y munton, makabuisit. Mythical glory na ko niya, iatbang ko ninyong ilit. Basic attack, tugmok. First skill, second skill, sunog, abo diretsyo, lupig pa cremate. Ni konsin na lang unta ka, victory na ni sa kuha, partida, wala pa ko ni ultimate. Usa, ayaw pagdahom nga makadaog ka kontra na ako. Kay imong kadaugan, muraranag, giingon, sama ra na sa giingon nga katapusan sa kalibutan. Dagag senyales pero imposible ba itabo. Time. Kaya man ang group 1! Pagbakan! Naunsa naman gagaw! Mas kitanaw pa nilang UFC kaysa sa imong round. Imong ex na si Jessa Montes. Unya na nga storya. Unya na nga storya. Sugdan sa natog pangumusta. Trono sa oro. Cross. Shan. Lex. Ano to? Kumusta? Akong kontra si Composta. Christian Angelo Lorcha. Nako'y classmate sa grade 3. 30 years old. Di na yung itsura. Tanawa, morag di ka balugbasa ang puta. Composta ang pagbabalik! Woo! Pagpakan. Woo! Pakinako, pakinisan, pakinikross, pakinilex, pakinamong tanan. Gasamok-samok. Nibalik pa ka diretso tunay mo na ilibre tamok. Bukog na lang gani ang itsura, isog-isog pa ang bugok. Basin gusto ka ba? Pareha tong gikulata, gisumbang ang nawong sabay tuok. Bukang bibig kay sumbagay. Inanasad ko sa unang panahon. Pero akong giundangan, kilutaw kay pagka-jejimon. Gakabuang nas Composta, gakawala na siya sa tarong. Gakawala na siya sa tarong, naniguwang na daw sa eksena, wag yapoy buot hantod karon. Walay bars, walay wordplay. Storya lang talargo. Storya lang talargo. Busa tingagi pangayo kang Shan, wala lang. Para pangit imong Pasko, panghagit sa imong garbo. Mga sakit nga storya mao akong ipangsargo. Imong mga amigo, mga asit, mga bullshit, mga pakyo. Pag ako mukanta sa imong baho, so nga kung tingog mo imo alto. Kining si Christian nga adik. Adik sa gugma. Sa battle siya kay Sik. Sa FB, sad boy ang puta. Gangster sa legit! Grabe makasuya! Pero tanaway yung shared post. Kauyabon si kuya! Kauyabon si kuya! Ay, nagpanguyab og babae. Please, maluoy kasi mong gibati. Kung feeling ni mo gwapo ka, pangit! Lain na kag-itsura, magkalat pa ka og lahi. Magkalat pa ka og lahi, tanawa, mura gangster sa tagpangi. Na video he.
Pura gangster sa tagpangi. Rapper tapos sad boy na yung mga atake. Tas agawas manghanggat sumbagay murag Muhammad Ali. Pero gibulagan sa ni Jessa Montisilio yang gipanghinabi. Inana ding binuhatan sa mga gahi. Snitch ka. Time. What? Yo. Kay Stifler, ayaw ko ikumpara. Kaysa kuha kulangon ng tulo, kailangan 5. Mang chismis naman lang gani, sayok pa. Wala ko gibulagan, ako'y nibiya kay mas nangita pa kog mas bata. Yo! Yo, gang! Ang tagal ng panahon ng preparasyon, pero ang dali mong talunin. Mabigat mo na mga bara, magaan lang para sa akin. Huwag mo kong angasan sa peking tapang mo, pagkat duwag ka sa katotohanan. Lahat ng binanggit ko magkasalungat, kasi kahit kailan, hindi tayo magiging magkasing kahulugan. Hindi tayo magiging magkasing kahulugan. Di mo maaabot yung lalim ko kahit anong gawing hukay. Kapos palad man ako sa paningin, pero kaya ko namang maging abot kamay ang tagumpay. Tinik sa lalamunan kung ako ituring na mga battle MC na mayayabang. Tanggapin nyo na lang kasi ang katotohanan na di kayo kabilang sa mga may bilang. Na di kayo kabilang sa mga may bilang. At ba't ako matatakot? Balat kayo lang naman ng talino na meron sa'yo. Mga sulat mo walang kwenta, dinadaan mo lang sa panghahalungkat ng personal na buhay na nakakalaban mo. Subukan mong pasukin yung personal na buhay ko. Promise, hindi ka magiging masaya. Ako yung tipo ng tao na yung kalungkutan at depresyon, ginagawang lakas at inspirasyon para magkaroon ng pag-asa. Nilalakbay ko ang bawat pagsubok para marating ko ang bawat sagot sa bawat katanungan ko. Gusto mo ng patunay? Sige, magtanong ka, sasagutin ko. Sige, magtanong ka, sasagutin ko. Yan na. Game, wait ba? Game, mao na to ang mga old school nga mga linyang gipang-andam ni Kumpusta. Inatong mga bars sa mga taon walay tugpa. Proud, ako old school, proud nga sa nauna. Oo, old school ka Kumpusta, pero sa imong nawong nahulma. Tung battle ninyo ni XCN, old school, pirme ang yawit. Nakeso sa daw ang karaan nga manunodlo. Saba di ayagit, wa magani kay batasan diri sa stage. Mugalaw murag nay sakit. Mugalaw murag nay sakit. Mugalaw murag nay sakit. Mugalaw murag nay sakit. Magani kay batasan diri sa stage, mugalaw murag nay sakit. Samtang gaspit si XCN sa iyang round, ni singgit rag kalit, pinaana pa si XCN no. Ay kung pasikati sa imong unod kay wala pa kay ugat. Wah! Yan na siya. Mo nang batasan sa manunudlo. Pag mag-spit ang battle, magtalikod-talikod, magyaw-yaw. Inaana sa kakunat. Wa ba kabalo nga Jijimon kay kalantawon sa video? Wa ba ka ana namulat? Kung pwede lang but nga ni Cross o emoji mong namong dugay na niya gibuhat. Kusa siguro na bulagan. Kay nanay ang batasan. Samtang gasek sila ni Jessa mo singgit sa kalit. Murag na ay kalaban. Intense na kayong kiyo. Intense na kayong kiyo. Di niya undangan. Busa ka gibulagan ni Jessa Montisilio kay murado kang si Tarzan. Pero kakabalaga ko, broken hearted. Kakabalaga ko samaw. Sa tinuod lang ang storya. Okay ra kagaw. Nganong diri isog kay ka? Hadlok kay ka galaw. Kung tinuod ka nga isog, di ka mag-lock sa imong account. Naday nana nga mga gangster, mag-lock silang account, madlock mapakita. Pambihira. Gwapo mangyad. Motobag pagyad. Sige, ikaw na. Time. Yo! Check. Okay.
Problema ko isinantabi para mabigyan ka ng magandang laban. Puso ko lang naman yung naapektuhan pero yung isip ko hindi. Oo, ako'y naging sawi pero di ako mali. Sadyang mali lang ako ng pinili. Yo, sadyang mali lang ako ng pinili. Oh, kaalam mo sa kaalam ko, ayaw nang isukod-sukod. Layo ra kaayog biya, bisan isugod pa sa sugod. Imong angas bay, layo ra kay sa kuha. Daga ng pangalan nga gitumban og niluhod sa kuha. Kiniray nung yatbang, bisag mag-freestyle ko, nga way kahumanan. Di ni sa ako katimbang. Di na angay sulatan. Di man ni angay paliwatan, di ni angay padaghanon. Angay ane, isulod og sako kulatahon. Di na kailangan og lapis ug papel para pangandaman ning buang. Bisag unsaon nimo bay, di ko nimo malabawan. Di ko nimo malabawan. Gitistingan akong estilo ninyo mga bag-o, mga pistingyawa mo, labad akong ulo. Di mo matatabunan, pangalan na inukit ko, kahit na magtulungan, di kaya yung angas ko. Tigas-tigasan tumbuang, sa akin talsik to, sulatan ng basihan, sa akin siksik to. Itong insekto sa akin ay patay. Kaya pagkatapos ng laban na to, sila'y maglalamay. Di na kailangan magsulat, kay lagi ako mga buhibog at busa. Di na kailangan magsulat, ibalik-balik. Time. Okay, freestyle daw. Sige, sige. Ingon sa, ibulagan sa, pero nangita siyang sakto gipili. Pero pangutan na po di mong ex kung sakto pa po diyang napili. Mura yung nagawa ko ang puta. Sige, saba kayo hawa lami kay bunalan. Grabe man labok murag naa sa bulangan. Sad boy inyong manok. Unta matambalan. Kaya hang chicks giilog, busa siya ang nabiyaan. Uy, bars. Chicken bars. Sige, mubalos ta kung pusta panguyaban ako ang imong ex. Pagsugtod ko niya karon, dito ugmami mag-sex. Tas pangutanon ako siya kasi mas lami ako si kumpusta. Siyempre mo ingon sa akong ex. O di ba nagbalik mo? Tira na ko ka best. Pero sige, pasagdan na lang nato. Kay mao man na ang iyang moment. Iyang coping mechanism kay magpaka-broken. Mo-chat sa og babae, hi. Mutubag hello, mag-send din siya og utin. Pinara goods ra. Time. Mo-judge pa gid sila. Yo, atro sa oras padukanan neta karon sa Braco Bar Food Hub. So, Mercy J versus Composta TSO magsama ba? So, judges decision 2-1 para yung Composta. Judges. Explain. Can guys. Composta ako, isa ko sa nigod ng composta. Kuan sa ribat daw itong atabang bay, although para sila nag-choke, lamang nagami si composta. Shoutout ka pong Mercy J. Sa bato. Ako, maglibot-libot. Pagid ang animal. Si Mysterious, tribo magahat, Quezadi Artisans, Impurus. Isa ko sa nibutar kang Composta kay for me, although under time si Composta sa round 1, but na irrelevant na pod ang ex nga line ni Mercy J para sa round 2 and round 3. So, gihatag na ako round 1 o round 3. Although round 2, gihatag na ako kang Mercy J. Pero round 1 o round 3. Ano lang isa?